Good morning sa inyo mga kapasib, it's me Daddy Vlog. Ayan, so ang aga natin, ang oras is around 6:30 to 4:37 ng umaga. Ayan, nagtataka kayo bakit mag-aga ko nag-video. Meron tayong kapasib nag-message or nag-comment regarding sa motor. Ayan, tinatanong niya kung hard starting ba yung scooter ko sa umaga. So yun mga kapasib, dito ginawa ko muna is tatlong kick na naka-off yung makina para at least yung gasolina umakyat. Then yun, naka-dalawang sipa ako tsaka siya umandar. Yan. Hindi siya hard starting mga kapasib. Siguro may mga kailangan lang i-adjust o ayusin para at least ganyan sa umaga. So siguro sa mga next video i-share ko sa inyo. Okay, so yan mga kapasib.